Magandang araw. Ituturo ko kayo ngayon dito po sa sa Claveria Street ng Davao City. Dito po sa aming lugar. Ipapakita ko sa inyo kasi tapos na ako doon sa sa part 1 ko na walking tour dito sa Davao City. Ngayon, ito po ang part 2 ng aking walking tour dito sa mismong syudad ng Davao. Ito po ay nilakaran ko ngayon ay Claveria Street ng Davao City. Yun, Claveria Street yun. Tara, samahan niyo ako maglakad. Itong lugar na to, one way lang ito sa lahat ng sasakyan kasi maliit lang ang daan. Ginawa lang nila ng one way kasi pag ito ay 2way tapos dalawang daan dito, magkabuhol-buhol ang traffic kasi maliit lang yung daan. Lakad lang tayo. Itong street na to dati nung araw, sabi pa nila masayahin, dito daw ang pinakamasaya na kalye dito sa Davao, ang Claveria Street. Sa ngayon naglaon, siguro luma na yung mga establishment. Isa ito sa pangunahing kalye dito sa Davao, ang Claveria Street. Lakad lang tayo. Tapos marami na palang bago na building. Sa ganitong kaaga, wala masyadong sasakyan. Tapos ngayon, holiday po ngayon, National Heroes Day. Kaya wala masyadong sasakyan. Kaya malaya tayong maglalakad. Dito po sa aming lugar, wala pong dito, walang hold up, walang nakaw. Takot yung mga masasamang tao dito sa Davao kasi sa pangunguna ng aming mayura dito, kasi ginaya niya kanyang papa, istrikto kasi yun si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa aming syudad dati, kaya yung mga tao disiplinado. Tapos si mayura din, hindi na masyado, mabait naman si mayura. Pag magsabi yan si mayura, talagang lahat ng tao dito sa amin susunod. Kasi ika nga, may busis. Yun naman talagang dapat sa isang sa ilang ina ng aming lugar. Yun naman talagang dapat, kailangan may busis. Kasi pag wala kang busis sa yung mga tao, paano yung susunod? Okay.
dito pala sa ano, sa Claveria, may nagtataasan na building dito. Puntahan natin. Ito yung gusto ko na may content sa aking channel, walking tour. Napakita ko sa inyo, siguro subscribe na kayo sa channel ko, baka yung lugar nyo naman yung sunod kong puntahan at ipapakita sa buong mundo na ganito yung lugar nyo, ang ganda ng lugar, malinis, gaya ng Davao. Oh! Ah! May nagtaasan na pala na building dito. Ano yun? Ito oh. Oh. Puntahan natin. Ah! Ito na pala yun. Abida Towers ng Davao, napakataas oh. Okay. Nagtataasan na ang mga gusali dito sa Davao siguro. Lumalaki na kasi itong Davao, tapos maraming nag tayo ng business dito kasi siyempre doon sa Luzon. Doon sa Luzon masikip na, tapos sa Visayas masikip na rin sa sa Cebu. Kaya dito sa amin sa Davao maluwang pa. Marami pang kalalagyan ng mga matataas na gusali. Ah. Yeah. Pakataas. Oops. Marami pong saradong establishment dahil po ay holiday ngayon. Tapi sa alibing ko sarado din.
Yung building na yan, ano yan, Aldibingco. Pag pumunta kayo ng Davao, dyan kayo lahat makabili ng mga pasalubong. Lahat ng klaseng pasalubong andyan na sa Aldibingco. Isa ngayon, sarado. Kasi nga, holiday.